right? Ito, simpleng ano, pampaingay sa bagong taon. Wala na akong ECU, wala nang rapid backfire, nagparimag na lang ako. So ang gagawin ko ngayon is bomba bit na lang, safe pa sa makina. Kasi yung rapid, sawa na rin ako sa rapid, kaya back to stock na ako ECU. So magbomba bit na lang ako mamaya, kakabit natin to. Yan yung motor ko, ready na siya, malinis na rin. Ayan, so ikakabit ko lang to, kasama nitong remap ECU natin, syempre kay Boss Santino de Ace yan. Remap lang yan mga lads, walang ano yan, walang rapid. Yan siya mga lods, kahit na budget meal lang na pipe yan, napaka-solid tumunog niyan. Palitan natin yung ano natin, ECU, yung pang open pipe ilagay natin. Ano, pang power pipe yan, Santino de Ace pa rin syempre. Palitan natin ng pang open pipe. Ayan, start muna natin, pero idle lang, hindi muna tayo magbubomba, mamaya na tayo. Sa loob ng 8 taon ng motor ko mga lods, madalas ko rin gamitin tong motor ko sa bombahan. Ganito lang yung ginagawa ko mga lods, kaya naging safe lagi yung motor ko. Hindi ako sumasabay sa mga bombahan talaga sa lansangan, kagaya nung nagtututukan ng pagbomba, ganon. So para safe yung motor natin, ganito lang yung ginagawa ko mga lods. Sinuunahan ko sila bago pa man mag alas 12, bumubomba na ako. Pero hindi talaga yan yung dahilan mga lods. Kaya hindi ako sumasabay sa bombahan mga lods, kundi eto.
Happy New Year! Parang may laban ah. Dami oh. Kaya nga. Mausok na. Hindi ako pwede dito. Baba na ako. Baba na ako. Mausok na. Hindi na ako pwede. Happy New Year, mga lods! Minsan mga lods, pagkatapos namin manood ng fireworks, humihirit pa ako niya ng isa pang round sa bombahan. Pero syempre, tinitignan ko rin yung aking RPM kasi ayaw kong sumagad ng todo mga lods.